Hello, welcome to my channel. Hi guys! Whee! Hi! Mais! Mais naman tayo ngayon, mga kababayan! Malpas pa nagbilag iti tagay. Mais. Mais tattan. Ayan. Ladies and gentlemen. Kastoy iti biag ti probinsya. Ayan. Hi guys! Say hi guys! Mais naman tayo ngayon. So, partak! Tudon! Diyan na rigat kagbilag tatay, tag tudo-tudo. Tira, bade! Ayan. Makulimlim ang panahon kaya kailangan natin na magapas. Magandang hapon po. Hello guys! Hi guys! Kay! Yan. Nagito iti matador. Matador ng bayan. Ano presyo mais? 19. 19 daw. So, kikita tayo ngayon sa mais dahil mataas ang presyo. Hi guys! Tira!
Ayan. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Hey guys! Hi! Ta, dahil tipang malakasan may. Yan. Hanggang sa muli, maraming salamat. Bye!